Start. Op. Isang magandang araw sa inyo mga idol. Meron naman tayong panibagong gawa ngayon, Nissan. Mas ayaw umandar. Why? Tal! Start ba? Start! Start ba? Start! Can you start? Up! Start! Up! Bas, bas! Kelas, kelas. Sayaw umandar. Tingnan natin yung crankshaft sensor. So titingnan natin yung ano guys, yung crankshaft sensor. Dito yung crankshaft sensor natin. Ito yung papalitan natin. Ito yung location ng crankshaft sensor, nasa ilalim ng makina. Ito guys. Ito yung kapalitan natin. Kapalitan natin ng bago. So ito yung bago niya guys. Kapalitan natin ito. Ito yung bago. Yung luma. Ito yung dahilan kung bakit ayaw mandar. So papandarin na natin. Hey! Hey! Say start! Say start by start. Yun, mandar na. So yun guys, thank you.